masasabi natin? Isa lang. Ang tamis! Napakatamis. It is I, Manong Jaire. And he is today here. And he is today? And he is here today with me, Riva! I'm back! Kaya nakapag-alak tutorial na ulit tayo ulit. Kailangan natin ng classic gin. This one or this one? Pick your poison. Ito muna. Okay. Kailangan natin ng gin, Cuatro Cantos, Grenadine, lime juice, tama nga lime juice, tsaka Cranberry Nestea. Hindi namin alam kung ano magiging lasa nito. Pero matamis yan for sure. Or pangalan ng halo na to. Grab your cocktail shaker. Ito na po. Ayan. Lupit, no? 2 ounces of gin. Ay! 2. Okay na ito, diba? Yeah, ito lang. Lime juice, 2 ounces. 2 ounces of lime juice, bro. Yeah, pag meron kaming ginagamit na green ingredients, green liquid, o kaya green, kahit anong green, tatanggalin muna yung green screen, no? Doon natin 3. Actually, hindi naman tatanggalin yung green screen kasi hindi naman namin matatanggal ito eh. Obvious ba? Mahirap yun, bro. Tanggalin mo yung pader. Pwede naman. Kasi Pwede naman, pero di mo na may babalik. the legendary Grenadine. Siguro 1/2 lang lagyan natin. Bakit? 1.5. 1.5. Yeah, like Wait. 1. Ano naman? Makita! Ito ba yung Bloody Mary? And then half. Tapos na Halloween na, bakit may Bloody Mary? Okay, ito. Nestea Cranberry. Lagay lang ng konti dito. Yan. And then, Yan. Isang baso ng Nestea Cranberry. and then the spoon, Mabel. Don't forget the spoon. And ano nga sabi ni Rick dati? Let's start rolling! Tama, Rick J! Tama. Nakakamiss tuloy yung hashtag asan si Rick G. Rick J, asan ka na? Time to do some sketchy shit. Do-da, hope I get away with it. Oh, da-do-da day. Yan, isang bungo. Ay, teka lang. Kaso ang init eh. Mainit pa siya. It's too warm. Yellow! Elijah Kabungal, buti pa sa Gplanasquad, good vibes lang hatid. Siyempre, dun lang tayo sa good vibes. Huwag tayo sa mga, bad vibes, yung gagawa pa ng ganito, ganyan. So yes, naintindihan namin yung mga ibang mga vloggers dyan na gumagawa ng mga issue at naggagawa ng mga issue, sumasagot si ganito kay ganyan, sumasagot si ganyan kay ganito. Di ba? Nag-aaway-aaway sila, di ba? Nag-i-issue, nag-i-expose, nagde-debunk, nagkakasuhan, di ba? Nagigets ko yung gusto Kasi, nila. all in sila sa content, bro. Pag Oh. all in kayo sa content, all in din kayo sa money. Oh, di ba? Kasi, kung saan may issue, Doon may pera. Yun. Kaya huwag kayong magulat kung naikipag-issue lang kami sa mga ibang vloggers. So, ito na po yung ice cream natin. It's our flavor Choco Almond po. Salamat! Pagbukas sa po, nagsabi. ito po siya. Pagkabukas nyo, yan yung ilalagay nyo dito para hindi na siya mainit. Oh, kasi umiinit talaga ang ang mixes. Masyado marami. Yan! Para masarap! Here is... Kirizama, ano ngayon ulit? Sabi mo sa amin ay... Shake thoroughly! Salamat! Yon, tama yun. Lagyan muna natin sa rep. Shake thoroughly! Shake thoroughly! Daddy, the door! Tataratatata. Okay! Pour the alak, no? Pour, no? Uy, yung tayo. Ano masasabi mo? Tanga ba o matalino? Yung takip pa pala. Yung uhaw ka na. Pasensya na, ha? Sorry na! Pero at least- Ooh. Pero at least tayo, uhaw man sa alak, hindi tayo uhaw sa pera. Oh! Hindi, actually, uhaw ako sa pera. Hindi naman tayo katulad nila na uhaw sa pera na we kilo money, bro. We kilo money. Well, at least sila, they kilo money kung ano-ano pwede nila mabili. Depende yon. Porket sinabi mong kilo mo yung pera, makakabili ka na.
Bakit? Pag kinilo mo ba, saktong Ay! kilo ba yun? Alam mo ba, nakakakilo din akong pera? Ano? Mga tigpipiso nga lang. Pera pa rin yun. Kaya nga yung sinasabi ko, hindi porket kinikilo nila yung pera, mayaman na sila. Ano yung kinilo nila? Baka naman tagbibenching ko yan. Huwag ka magalit. Hindi ako galit. Iyak! Huwag kayo iiyak. Parang ano, gusto ko titikman tapos lagyan natin ng spirito. Okay, it's Yay! test! Una ko namin yung Grenadine. Ang tamis! So, tingnan natin yun. What the f... If i-attempt nyo man to sa cocktail shaker, 1 ounce nyo na. Ay! Pero since Right. kasi nakabawas na kami, half lang muna ang nilagay namin. Okay, Ikaw muna mix. magtikip. Mix, Ay, tikim! mix, Asan yung kutsara? Stir. Spoon! The legendary spoon! Legendary spoon! Ba't mo kailangan hawakan? Ano masasabi mo sa lasa, sa taste? Mas prefer ko yung nilagyan natin ng spirito. Hindi, yan na yung counted. For me, ulit-ulitin ko yung lasa na to. So, I would say 8.7. Bakit? Kakasabi ko lang Ah, sige. Ulit-ulitin ko yung lasa niya kasi masarap siya. Hindi siya yung, for me ha, para sa akin, hindi ako mauumay sa lasa niya. Although, inuubos mo na, sige. Meron pa ba? Meron pa! Nawaman siya kasi. Sariling sika! Huwag mo kasi pagalan. Yan, oh. Ako, ang i-rating ko dito is probably, I would give it a fucking... Okay! So, I would rate it a 8.8 mga kaunggoy. Okay siya. Masarap So, siya. 0.1 lang ang pinagkaiba natin sa Yeah. So, okay siya. Masarap siya. Though sa una, masyado matamis. Pero, I think in the long run, masasarapan din kayo mga kaunggoy. Wala siyang hint ng alak or kahit anong trace ng alak. Wala, di ba? Masyado matamis lang. Naglalag yung utak ko. 2 beses na yan! 2 beses na yan! Hashtag sorry liver and hashtag drink responsibly. Also, ha? Ano na? Tsaka easy to digest lang siya. Yeah. Meron kasing ibang mix na parang iba pakiramdam sa tiyan. Ay, oo. Yung parang ano ka, parang kang matatae. Yeah. Diba? Natry mo na yun, diba? Yung parang pag-inom ka, parang kang matatae. Or yung masusuka ka. Siya hindi. Pang casual lang siya. As I said, ulit-ulitin ko nga siya, masarap siya. Pero, in terms of alcohol levels, siguro kung marami yan, may possibility, matipsy ka, ganyan. Ayun, masasabi ko hindi siya madaling makalasing. May enjoy mo siya, ulit-ulitin mo siya. Click the join button. 79 pesos lang mga kaunggoy. Sumali na kayo sa channel na ito. Mali ka, ganito yan. So, hindi, wait lang, paano ba? 79 pesos to join the Manong Chaire. So guys, meron kasi, kung papansinin nyo po, may nagbago sa channel ngayon. Sa katabi ng subscription button, di ba gagawin ng iba, double check if you've subscribed to the channel. Double check nyo kung naka-join na kayo. At kung nakabayad na kayo na 79 Kasi ganito pesos. yan, ganito kasi yan. You give 80 pesos, we receive 79, you receive 1. Ay, kumbaga may change. Pero, there are benefits. Una sa lahat, Discord. Pangalawa, yung mga exclusive videos natin. Ano pa ba ang mga kasama sa exclusive na yon? Well, since may Discord tayo, meron tayong mga live sessions doon. So, exclusive yun sa inyo. Isipin nyo, 79 a month? 79 a month lang! Oh! 79 pesos a month lang! Ang kakapal ng mukha, no? Bakit? Ano kapal ng mukha dun? Ano yung kapal ng mukha dun? Ang kapal ng mukha mag-79 lang. Oo. Bakit? Ang 79 pesos, isang quadrocantos na yun eh. Oo nga. Ayun nga. Mura So, lang. kumbaga, yung pag-join nyo, parang pang-mix na rin ng alak. 79 pesos lang mga kaunggoy! Join the channel now, Mago! Join the Animal Kingdom! Actually, tama nga. Animal Kingdom nga yung nakalagay doon. Join the Animal Kingdom!
And that's the bottom line. Because I said so! And Manong Jare! Riva, like, comment, share, and subscribe. And sino kaya ang comment of the day? Shot! Peace!